sinimula ni Pastor Jeff, no? Una, we talk to God before talking to the person. Then, we always take the initiative. <clears throat> and what's next after that, Pastor yeah. Jeff? Pangatlo, Sheryl, ano, and sa, sa ating mga listeners, alam mo yon yung sympathize with their feelings. Kasi madalas, Sheryl, ano, madalas pag tayo offended, puro yung pain lang natin nakikita natin. Alam yes. mo, may advice ako pagka you're trying to um, reconcile with someone or forgive someone, use your ears more than your mouth. Ibig sabihin, mm -hmm. Mm -hmm. before ka mag-attempt to solve any disagreement, pakinggan mo muna yung feeling ng tao. Kasi, Sheryl, hindi lang naman tayo minsan yung may pinagdadaanan. Lahat din. Magugulat ka, may mga tao, oh, doon palay pinaguhugutan niya. Ah! single mom pala siya kaya niya nasabi yon kaya parang sinabi niya pabaya ako ganito ganyan ah yung tatay pala niya inabuse siya nung bata siya mm -hmm. kaya sabi sa Philippians 2:4 Look out for one another's interest, not just your own. Your sabi own. ni, sabi ni Paul, ano? Yung word na look out, yung po yung Greek word na skopos. Do natin kinuha yung telescope or microscope. Ibig sabi you Pay close attention. Mm -hmm. Hindi lang sa sarili mong interest. Kasi by default, lagi na natin tinitingnan yung sarili natin interest mm -hmm. eh. Yung daw iba, focus on their feelings, not just on facts. Begin with sympathy, not solutions. Mm -hmm. Kasi po, yung feelings are not always true or logical. Alam nyo yan. Nung na ka, di ba? <laughs> gumagwapo kahit hindi gano kagwapuan kasi in, in love ke hindi totoo hindi minsan hindi true and logical lalo na 'yung mga feeling gwapo oh feeling lang 'yan okay so ang point ko lang a man's wisdom gives him patience sabi sa Proverbs 19:11 it is to his glory to overlook an offense when we learn to sympathize muna sa feelings ng iba then we will see Oops, madali pala magpatawad. Ay, ganun pala siya. Ay, mm -hmm. spur of the moment pala yon. Ay, sino mm -hmm. ba naman hindi nadadali ng spur of the moment? Yes, yes. So, number three yun, Uh, I don't know, you wanna comment on that or we continue? Go ahead, go number ahead, four. Pastor Jeff. Oh, okay. oh, let's continue. So, so num number four is ito, mahirap to confess your part of the problem. Ay, or the sandali conflict. lang, na, di ba? <laughs> May mga nagre-react. Ganon kagad yung yung reaction. Kasalanan nga niya. Eh, anong ginawa ko doon? Yan, uh, maganda. Oh, Alam mo, Sherry, di ingat. Anong eh. Ayan. Bilang pastor for more than 12 years, every time I counsel a married couple, nasa harapan ko, and I've been to countless couples mm -hmm. na kinakounsel. Magsusulat ako sa isang coupon band ng isang parang... Bilog. Mm -hmm. Sasabihin ko sa mga asawa, o misis, parang pizza pie. Okay? Ilang percent yung tingin mo problema mo sa problema na to? Mm -hmm. Ikaw, mister, ilang percent? <laughs> Normally, silang dalawa, ipapakita sa akin, 10 percent yung isa, yung misis, 5 percent. Sabi Kina, ko, sa isang galo yung, yung 85 percent? <laughs> <laughs> oh, Buti ka, umamin yung... Yung iba, zero eh. Mm -hmm. Ah, pastor, ako wala akong ano dyan sa lalaki na yan. Siya lahat, siya lahat. Ah, okay. Tapos yung lalaki, 5%. O oh, sige, ako na lang may kasalanan ng lahat. Di ba parang... Mm -hmm, mm -hmm. If you are serious about restoring a relationship, magsimula po tayo with admitting our own mistakes. yeah Definitely yes. meron po tayo dyan. Sabi sa sa Matthew chapter 7, verse 5, First get rid of the log may you excited si Jesus dito from your own eye then perhaps you will see well enough to deal with the speck in your friend's eye sabi ni God ang galing mo ni Jesus ang galing mong maghanap ng sira ng iba let's say for example nag galit nagalit ka sa isa na na, na, na sa gobyerno mm. alright? E ikaw ba hindi ka ba nadadaya sa tax mo eh nakuwi ka nga ng coupon ban sa office mo eh Mm -hmm. Sa mata ng Diyos, nagnanakaw ka ng kopon ba? Nilanakaw niya ka ba ng bayan? It's the same heart na nagnanakaw. And sometimes, we tend to judge others by their actions and we tend to judge ourselves by our intentions. Mm -hmm. Ibig sabihin, ginajustify mo yung iyong maling gawa, eh, mahirap lang kami, eh, ganito ko, eh, eh ganito ko pinalaki, eh, nangangailangan ako, eh. And then, andali nating mamuna ng iba, Mm -hmm, Ibang anggulo lang 'yung sa atin pero sometimes pareha, we all have blind spots. Mm -hmm, Yo, naku mm -hmm, napakahirap mm -hmm, na 'to. Mm -hmm, And Sheryl, mm -hmm. confession is a powerful tool for reconciliation. I tell you why. Pagka nakikipag-ayos ka sa tao, defensive mode 'yan. Uh -huh. Dako? But yeah. kaya ako But kaya ako minute ni Sheryl. Mm -hmm. <laughs> Sigurado papamukha na 'to uh, Ako may kasalanan blah, blah, blah Tapos ang pasok mo, Sheryl, uh, alam mo, nag-pray ako kagabi. And uh, alam mo naman, uh, yung ginawa mo, binash mo ako sa Facebook, ganito-ganyan. Pero you know what I realized? Parang mali rin yung post ko eh. Wrong timing. Mm -hmm. And then I found out, Cheryl kaya mo pala nagawa yon from your friend na alaman ko na layoff ka pala sa trabaho. Mm -hmm. And um, siguro napaka-insensitive nung post ko na nagyabang ako sa Louis Vuitton ko, blah, blah, blah. Tapos may isang tao pa lang natanggal sa trabaho. So, I just want you to know, baka ako pa nag-trigger nung post mo. Imagine kung gano'n ang dating mo, Sheryl. Ikaw na defensive, biglang hindi mo alam kung paano... Uh, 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 uh. Paano ka ngayon magiging... Paano ka magiging offensive? Eh, nagko-confess yung kausap mo. Nagigets nyo po? Pagka-offensive ka, defensive ang kausap mo. Pagka hindi ka retaliative eh bat mag retaliate yon eh, eh, eh ang ganda nung sinabi mo so again mga kapatid kaya po ito tinuturo ni Jesus, hindi natin to by default gagawin kaya nga kailangan ituro eh kaya nga kaya nga kinucommand if a command is given to a bible it means you're not gonna do it by default okay kaya kinucommand kaya wala command sa bible na eat or sleep kasi given a chance lang gusto natin gawin matulog sa kumain. so <laughs> so Sheryl very important confess whether it's a 1% participation or a 10% or a 50-50% uh, uh uh participation unahin mo agad yung participation mo mm -hmm. Mm -hmm. i'm sorry alam ko na offend mo ko pero na-realize ko ganyan kung mm -hmm. wala baka sobrang perfect na ako wala number five, Sheryl before we end Attack the problem, not the person. Mm -hmm. Pag-usapan nyo yung problema, hindi yung tao yes. mismo, yung pagkatao. Pag pagkatao na at yung tao, naku, hindi kayo magkakasundo. Acknowledge yes. natin yung ano yung nangyari. Bakit tayo nandito sa ganitong sitwasyon? Pag-usapan natin. Y at God saka yun dasing. nga yung, yung ma malumanay na tono. Malaking bagay yung tono, no, Pastor Jeff? Yes. Kasi yes. pag yung... Sinunahan mo ng high pitch ka kagad. Ay, mas mataas. Mas mataas ang pitch ng sagot nung isa. So, kalma lang. Ang galing mo, Sh ang galing mo Sheryl. Nasa verse yan. Proverbs 15.1 yan. Yung sinabi mo na yan. A mm. uh, gentle answer or a gentle response diffuses yes. anger. But a sharp tongue kindles yes. a fire. Mm -hmm. Yan. Mm -hmm. Yan. Nasa ano yan? Proverbs 15.1 Sheryl, uh, you cannot fix the problem if you're consumed with fixing the blame. You uh -huh. must choose between the two. Kasi, kung nagahanap ka ng ibabato, ibe-blame sa tao, uh, you're not gonna fix the problem. Mm -hmm. Kung yung tao, lagi kang ganyan, never use the word, lagi kang ganyan, parati kang ganyan, lagi ka namang ganito, parati, uh, pagka ganun po, Uh, in resolving conflict, how you say it is mm -hmm. as important as what you, you say. say.